titiktokan pala kung papaliparin ang aking ginawang aeroplano. Ipapalip ko siya sa taas ng building na to at dito sa 5th floor at... Alam mo na, bahala na. So ito na, papaliparin ko na. Dilipag pa yan. Fail! Gagi, nandiyan lang pala. Isa lang lang gusto mo pa. Hey, isa pa. Yakay! Tara. Gagi. Lakasan mo tira. Sorry. Okay lang yan. Akin na yan. Nasaan na? Pumasok na naman. Ay lang, ito. Uy, gagi. Alam mo, magaling yung umikot eh. Wait lang. Wala. Ay. Si Claire. Wala. Oh! Pumasok na naman. Ang galing talaga. Uy, wait lang. Ha? Attempt number 4. Oo, ewan ka lang. Wait lang ah. There's your air pa. Still fake. Still fame. Dapat din nasa Balagtasol. Bahala na. Wait lang. Mas mataas sa Balagtasol eh. Kasi ano ng gymnasium. Go. Well. Oh! No! Nandun! Saan yun? Again? Fail. Ito na pala. Ito, paliparin ko na. Tignan mo. Tignan mo hindi. The best. Go! Uy! Tika na!